A few moments later. So what is up guys? Welcome na naman sa panibagong vlog. So for today's video guys, andito tayo sa may San Carlos City, Pangasinan. And I'm proud to be a San Carlinian. Manonood tayo ng Bambuhan at Balay 2025. So ngayong araw naman guys is kasama natin ang Sponge Cola. Ang staff ng Sponge Cola kasi isa tayo sa napili ng staff ng E&E Production ni Kuya Charles Balduesa. Sama natin mag sound check yung mga Sponge Cola. Yeah. Let's go, yan o. Solid. So yun guys, ready na oh. Oh, di ba? Sa next time mag-perform din tayo dito, yun. Solid. Let's go. Bambuhan at Balay 2025. So yun guys, sound check na staff ng Sponge Cola guys. Kasama natin sila. Ayan. So yun guys, hindi tayo sa sa isang bahay. Kasama natin si Miss Piang. Yan. Yung kasama niya mga staff niya. Yan. Ay naman sa camera. Yan. Yan si Miss Piang. I-ready mo namin luganan. Ipa-ready mo na yung yung agarok lamanas. Yan guys, kasama po natin yung isang member po ng Sponge Cola na si Sir Armo. Hi. Hello. Yan. Pwede po makipag-shoutout. Pa-shoutout po. Shoutout sa lahat ng followers ni Kuya Den Vlogs. Ayun. Hello sa ating watchers. So yun guys, kasama natin yung Sponge Cola at going to perform na sila sa sa may Bambuhan at Balay 2025. So samahan nyo kami, let's go. Samahan nyo kami mag-set up guys, yan. Sino dito? Lahat ng dalang kapit ngayong gabi matigay! So yun guys, next performer na po ang Sponge Cola. Ready na yung mga kasama natin na mag-soundcheck. Mamaya po ay tatlo pa ang lalabas para magpasaya. So yun guys, so hindi na natin na-vlog si Piang kasi kasama natin ang Sponge Cola. So hindi na natin na video dito sa may sa may station. San Carlos one more time, it's Sponge Cola in 3, 2, 1! Let's get it on, people! Kasama natin ang Team Sponge Cola.
mic sa paisan. Minsan kasi pag ginagawa ko to, tumatama sa mukha ko, masakit. Okay, nagawa ko naman. Kaya ayun ha, hello sa lahat. Makapalapit na ako at makakakinto na. Ang dami-daming tao, yung mga nandito sa aming bandang kaliwa. Sa yung kumakaway na yun, okay, kanina ko pa nakikita. Yung mga nandito ay banda sa kaliwa na security, hello sa inyong lahat. Pati yung dun rin sa pagkano, Patrick, hello sa'yo. Shy type, hello, yung nandito sa likod, yung nakakap na yun, hello. Mga 10 meters lang yan, kaya hello sa'yo. Yung nandun na nakarasta sa ating light, nakita ko mukhang ang saya ng nabay nyo. Sa akin, sa mga nandito, kamusta? Hopefully lahat masaya. Yung mga nandun sa likod na yun, meron pa pala kami. Ang dami-daming tao, hindi ko alam. Simula na ba ang tahan mo magaling? Sabi sa bawat sandali, ika'y makapiling. Giliw, hayaang lumapit. Huwag mo sana ipagkait, ay mamalas ang langit. Ano na, darama, di makikita ang tumawin. Di ba naman ang gagawin na wala sinulang makikipigil sa akin. Ako ng ibang magandang di ka na malinaw. Mga dalawang kilos mo sa aking makito. Sa kakasilip ay pagkakamatagi na hindi na ulit malulumbay sa aking pag-isirya. Hindi
Siyang unang umiwas. Bakit nga ba ako yung pinaasa? Nahulog ng mga ulap, buwan at araw, mga bituin. Ang hinugol na panahoy nasaan? Ibang sayang naman, ibang sayang naman. Ihiliw, sabay-sabay Joey, lead the way. Di mo na mababawing iniwang sakit sa mga salitang bihira. Hindi ba ikaw na rin ang nagpasya, nagtakda at siyang unang umiwas? Bakit nga ba ako yung pinaasa? Bakit nga ba ako Wow! Mataas yung energy! Ang nakita ko lang na hindi tumalon, gumanito na ako, uy, game na pala, gagi! Nang gabi, ikaw pa rin. Laman ng panaginip na nagigising. Sa kalaliman ng gabi, ikaw pa rin. Laman ng panaginip. Nagising sa kalaliman ng gabi, ikaw pa rin. Laman ng panaginip na wow! Wow! Okay guys!
kasama natin si Sir Marco Rujo in the house. So, congrats po sa ano, sir. Grabe, napakasulit ng kanta nyo. Yun. Shoutout. Kasama natin si Sir Marco. Yeah, nakachamba na tayo. Hindi, talagang grabe yung boses kay Sir Marco eh. Thank you sir, thank you sir. Thank you. Yun, shoutout sa mga isang vlog. Hey, shoutout. Yan, sama natin mga kasama natin staff dito sa kay Kuya Charles. Yun. For today's video. Yun. ENE Production. Sir Jimmy, sama kayo. So next perform na po si Sir Marco Rujo. Let's go! Let's go! Ayun, shoutout sa mga nakakilala sa atin dito. Let's go!
Sir, ay, mga idol nito yung December Abo. Yan, December Abo in the house. Thank you po. Thank you po. Yes, sir.